channel, guys. Yan! So, maraming salamat sa lahat ng mga subscribers natin. At sa mga hindi pa, please subscribe now and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo lagi sa ating mga vlog. Guys, nasa outdoor na tayo! Yehey! Pero hindi pa tayo COVID-free. But don't worry kasi dapat magbabike tayo kaninang madaling araw. Pero dahil nga umulan, hanggang madaling araw, so hindi tayo natuloy, guys. Dapat ipipicture natin yung isang bayan dito sa Pampanga para doon sa personal vlogs natin na bike around Pampanga. But then, dahil hindi ito natuloy, hindi na naman naunsyame yung adventure natin ngayong umaga kasi we have boat around Pampanga. So guys, check it out. Saan nga ba tayo ngayon sa Pampanga? Pap! No ka rin ka Pampanga at tsuka mo sa Smuan. So guys, samahan nyo ako, tuki kayo, mamangkata mo. Magbo-boat tayo guys, tara! Yan, samahan nyo kami para pumunta doon sa isang lugar kung saan tumutubo yung mga puno ng pagatpat o yung pupuntahan natin ngayon. So kasama natin Bap Ricardo at ang kanyang apo na si CJ. So pupuntahan na natin guys, samahan nyo kami. So guys, ngayon sasakyan namin bangka. So sakay muna ako. Medyo sanay naman akong sumakay ng bangka. Wala lang katig to pero sanay naman dahil dito tayo sa Smuan. Yan. Yan. So nakasakay na tayo ng bangka. Pupunta tayo ngayon doon sa isang lugar kung saan mas marami yung mga halaman ng pagatpat dito sa Smuan. So nandito tayo ngayon sa Guagua Pasac River. Sa kahabahan nito guys, yan nga, yung lalabasan nito Manila Bay na. Tapos makikita mo rin yung Bataan. Pero nandito tayo ngayon sa part ng Smuan. Dito tayo sa San Antonio. At si CJ ang nagmamaneho. Yan. So ayan guys, nandito na tayo doon sa mas maraming puno ng pagatpat dito sa Guagua Pasac River. So nandito tayo sa Barangay San Antonio. So nandito tayo ngayon para manguha ng mga prutas ng puno na ito. So guys, ang puno na to at tawag ay pagatpat. Yan. So eto na. Ito na yung puno. So bababa na tayo guys. Tara, samahan nyo kaming manguha ng pagatpat. Pagatpat fruit on tawag nila sa English mangrove apple. So ayan guys. So ito guys, Bap Ricardo, malulot na po kanina eh. Mga nano tayo mo nga balo na malulot na eh. Bap. Ay, kung salatan me, kain na salat. Malakit na salat. Ita. Bap, balo tayo mo kano istong malulot ya ini. Balo tayo istong malulot ya. Istong malakit na salat. Alam mo pag hinog na ang ating pagatpat, pag ito ay malakit at may amoy, dumidikit sa kamay. At malalaman mo din sa texture, tapos doon sa kulay. Pag hindi pa hinog ito, makintab siya guys. Pero pag hinog na, mawawala yung kintab, tapos medyo malagkit na yung texture niya guys. Yan. So samahan nyo kaming manguha. So yan, napakalawak ng Bakawanan guys. Dito lang sa San Antonio ito. Dito sa Port Black. Yan. So
Ang pag-iingat lang dito guys, kasi pag ganitong bakawanan, lalo na mga tanim dito, mga puno dito, ay Isoneratia, guys, for sure may mga bubuyog dito guys. So baka may ma-disturb tayo na bahay nila, baka makagat tayo ng bubuyog. Pero so far wala naman. Yan. So patuloy pa rin yung pangunguha namin ng bunga ng pagatpat. Mga pagatpat, season nila ngayon guys. Season ng pamumunga nila. So sakto naman tayo at meron pa rin tayong nakukuha. Guys, yung mga bunga guys, hindi naman aakyatin mo yung puno guys. Kasi may ang mga hinog na pagatpat na kusang nahuhulog ito guys. Kusang nahuhulog ito at pwede mo naman pulutin yon guys. Kasi ano pa lang yon, malalaman mo naman kung bago pa lang siya. Yon, may nahulog na bunga. Yan. So na-collect na ni Bob Ricardo yung pagatpat. So yan guys, yan yung mga kakailanganin natin mamaya. So kuha pa tayo. So ayan guys, meron tayong isang nakita dito. Yan. So eto, texture niya hindi na masyadong makinang, tapos medyo malambot na. So medyo malagkit na yung texture niya. So pwede na itong kunin. Yan guys, ang bango, mabango yung bunga ng pagatpat guys. So ganito yung bunga niya, may corona. Yan. Tapos parang spear shape yung hugis niya. Bab, bala mo salapad ya Bab, salapad ya. Ay bat atin yang bala mo iki. Yan. O yan yung bunga na ning palapat Bab. Bayan niya yung balo. Yan. So Bab, tapos na tayong manguha ng mga pagatpat. So babalik na tayo doon guys. So ayan, sakay na kami ng bangka uli. Tapos balik tayo doon sa pantalan guys. Yan. So ayan guys, nakarating na kami sa pantalan, sa Pampang. Yan. So mabilis lang yung biyahe guys, kasi wala namang 5 minutes yung biyahe talaga, dahil bangkang demotor pa. Pero kung magsasagwan ka guys, nasa 10 minutes lang at malapit lang ito dito sa Pampang papunta doon sa mga pagatpat. So guys, tara, magluto tayo. Sabat, magluluto na tayo ng pinangat na tilapia sa pagatpat. Yan yung purpose natin guys. Bakit tayo nakuha ng mga pagatpat kanina doon mismo sa mga puno. Yan. Sarap ng amoy guys. Yan. Amoy po. Yan. So, kayo na bahala nun guys. Mag-isip. Ito yung mga sangkap natin guys. Sibuyas, kamatis, mga pagatpat na napitas natin, at saka yung tilapia. Yan ang mga sangkap sa pinangat. Bago tayo magsimula, please subscribe to my channel and don't forget to click the notification bell. Thank you. Start na tayo guys. So maghihiwa lang tayo ng sibuyas at saka kamatis na ipanghahalo doon sa ating mga pinangat. So syempre guys, meron tayong kasirola dito. Yan. Ilagay lang natin yung mga tilapia. Kayo na bahala kung gusto nyo nang i-arrange. Pero sabihin ko sa inyo, pag nasa palaisdaan kayo or nasa outdoor kayo, cowboy na lang ha. Yan. Pero naghugas ako ng kamay guys. Kailangan muna nating i-mash yung mga pagatpat natin guys.
I-mash natin yan. I-mash natin yung mga pagatpat para makuha natin yung juice. Ayan. Yun yung ipang sasahog natin back doon sa ating pinangat na tilapia. Na-mash na natin. So, lumabas na yung pinaka-katas niya, pinaka-juice niya. So, yun yung gagamitin natin, guys. So, lagay natin yung pakasahog natin. Yan. So, ito yung kanina, yung kamatis at saka sibuyas. Lagay lang natin, guys. Yan. So, dito, guys, kakailanganin natin gumamit ng strainer kasi para masala natin yung mga buto ng pagatpat. Yan. Salain lang natin, guys. Dagdagan ko ng konting tubig para hindi sobrang thick yung ating nilalagay na juice. Yan. Lagay muna natin lahat yun, guys. Yung iba kasi, guys, direkta na yung paglalagay ng pagatpat doon sa pinangat. Kaya lang, nasasama yung mga buto ng pagatpat. Kasi nakakapait yun ng ating pinangat. Bak! Akabit tayo yung pagatpat kaya katabong tilapia. Nailagay na natin yung pagatpat dito sa ating pinangat. So, kailangan na natin lagyan ng asin. So, titimplahan ko na, guys. Sabi ko nga kanina, sabi ko ba, ilalagay lahat. Koboy tayo. Lagay na lahat yung mga sangkap. Minsanan na. Yan. So, yun. Tapos, takpan na. And, pwede na natin iluto. Wala yan, guys. Yun. So, yun na. Habang hinihintay natin iluto, guys, magbuburo naman tayo ng pagatpat. Yan. So, kanina, nanguha tayo ng mga pagatpat. Sobrang dami ng mga nakuha natin. Sa sobrang dami nito, baka masira lang. Kaya, ang gagawin natin, ibuburo natin ito, Yan. So, ang gagawin natin, siyempre, hugasan lahat yung mga nakuhanan na pagatpat. Ano ba yung mga kailangan natin sa pagbuburo ng pagatpat? Hindi lahat ng pagatpat na palapat, kailangan natin iburo. Yung sobrang lambot na, yan, yun yung ginagamit sa pansigang, pinangat, pansawsawan. So, ang swak na iburo, etong ganito, yung medyo, at tawag nila sa Kapampangan, malapugi. Medyo may tigas siya, pero alam mo, napahinog na. Yung parang tawag sa yung ibang term, manibalang. Manibalang. Bukod doon, kailangan malinis yung ating mga pagatpat. Walang may sugat-sugat. Kailangan muna natin lahat itong hugasan. Nahugasan na natin yung mga pagatpat natin, yung mga pagatpat na nakuha kanina. So, kailangan lang na mayroon kang jar na malaki. Yan. Kasi doon natin ito ilalagay. So, i-arrange muna natin. Tapos, tingnan maigi yung mga pagatpat. Kung merong sugat o merong nabuksan na yung takip niya, hindi na po pwede. So, yun po pwede mo nang gamitin sa pansinigang, pampinangat, or sausawan. So, ito, lagay na natin. Wala naman, malinis naman to.
So matapos na i-arrange natin sa loob ng jar, Bap, ang gagawin lang natin is magtitimpla na tayo nung pinaka-syrup. Yan, pinaka-syrup ng ating burong palapat. O ayan, Bap, ituturo ko na sa inyo. Pero bago yan, hep, hep, hep! Yan, naaamoy ko na yung ating pinangat na tilapia sa pagatpat. Yan. You know! Sarap! Yan. Amoy na amoy at yan. Lutong-luto na ang ating pinangat na tilapia sa pagatpat. Yan. So yan, pwede na. Yan, Bap! Umpisan tane. Sangkapan tane yung syrup. Yan. Titimplahin na natin yung syrup, Bap, na ilalagay natin doon sa ating ibinuburo na pagatpat. Yan. So, eto na. Ilalagay ko na ang kailangan natin ng kalahating tasa ng asin. So, eto yun. Tapos, isang baso na asukal. So, paghahaluin lang. Ito yung mixture natin. Tapos, ilalagay natin, lalagyan natin ng tubig yung kaserola. So, dito guys, dito sa estimation natin, Bob, na kaya kailanganin natin isang kaserolang tubig. Pupunuin natin to, Bob, itong dalawang jar na to. So, lagay natin yung asin. At itong isang baso na asukal. Bob, ang gagamitin na asukal yung puti ha. Huwag yung DD, yung medyo dirty white. Kasi ayaw natin na lalabo yung pinaka-syrup niya. So kailangan puti pa rin yung ilalagay natin. Tapos, pakukuluin natin ito, Bob. Yan, Bob. Pwede na nating patayin yung apoy pag kumulo na ang ating syrup. Palalamigin natin ang ating syrup. Makalipas ang isang oras. Pinalamig na natin yung kumulong syrup. So, isasalin na natin sa ating mga jar na pagatpat or palapat. Iburo tali, Bob. Ayan, walang tala. Ayun ni Bob, pwede taneng isalin, or isasalin na natin yung pinakaluan at pinalamig na nating syrup. Puno guys. Sumobra. Pero okay lang. Diba? Kaya katakap me. Siguraduhin na nakatakip yung ibinuburo natin. Pag sobrang puno, magbabawas kayo para at least saradong-sarado or nakasil yung ating pagatpat. Yan. So, yun. Ito ang ating burong pagatpat. Yan. Ito na yun. So, hihintayin na natin to. Kailan po pwedeng kainin? So, after 1 week, Bob, pwede mo na siyang gawing sausawan. Pwede mo na siyang kainin. So, Bob, pwede mo na yung tiltilan. Kaya pirito mong biya. Ang pong pirito mong bangus. Tilapia. Yan. So, ito na ang ating burong pagatpat. So, guys, yan. Isang vlog na naman ang natapos ngayon. So, maraming salamat sa pagtangkilik at panonood ninyo at pagtangkilik sa aking channel. Please keep on watching and like, comment sa ating mga vlogs na ina-upload dito sa ating channel. Maraming salamat sa lahat ng mga subscribers at sa hindi pa,
please subscribe now and don't forget to click the notification bell para maging updated kayo lagi sa aking mga vlogs. So, mga Bob, tutok na sa Sonjay's channel. Magkita-kita muli tayo, Bob. So, maganda na! Kenny, maganda na! Manyaman! So, yung mga pinapare natin po kanina, yan yung titikman natin. Kenny, Bob, maganda mo! Yay! Maganda! Maganda, pakutasi. Yan. So ayan, natapos na natin yung vlog natin ngayon for today. So magpapaalam na tayo kina Bap at kay Dars. Yan. So maraming salamat po sa pagpapaulak po. Maraming salamat po Masincha and Bap Ricardo. Yan. Maraming salamat po. So ayan guys, tapos na tayo sa pag-vlog. Balik na tayo doon sa bayan. So ayan yung lalakarin. May lalakarin pa tayo. Bye-bye. Okay, bye-bye po. So guys, tapos na tayong mag-vlog. Pauwi na tayo. Yan. Yan yung dadaanan ko guys. So, maglalakad tayo sa Pilapil. Okay? Oh, dami kong bit-bit guys. Mga gadget sa pag-vlog. Yan.